Uy, Yun ba natin? yung mga jeep naman to, pataklad sa bukid to. May mga taklaro to. Amak ko naman sa taklaro sa siyanan ka. Taklad ka, taklad. Tay sa unay, pero teka taklaron, subong hindi naman gid. Pero pataklad man pa kadto sa isyan to. Pagkadto naman sila ng Ronald. Di rason, pagkaano sila, kung dito mo ka, dito ko to ka, istato to, bababa to ka, ano to, dito sa udong-udong, taklad ka naman dapat itaas to. Pataklad man to, pagkadto ka sa isyan, may pataklad pa kagad sa bukid to. Dito tumagi ko no, pagkadto pa kananaman ko no. Hindi, pwede kanang, di may kasada na, naglalibot, nandiyan mga, Oo, libot-libot lang ko no ah. Oo. di ano na, si isang una, naktod ko lang dahil makagay sa, usoy ka sa tuba na, oh. Subong di ka nakakagi sa suba guro kay ti nang dalan no mabukid naman Di to pero kasada na, taklaron ng kalsada to. ang buot, pero, malakat pa yun mo, mataga-tanga ka na yan, lain ng kasada ka, no? Hindi ah, pagka ano mo to, abot mo to sa Banwa to, may pataklad mo to nga dalan to, paka amo man to pakadto to sa diin to nga mga lugar to, may mga ngalan naman Sige, to. dito man po sa udong-udong pa. May college to gani sa Leon. Lapos to sa Banwa naman, sa Barrio Ibo. Ambot din to guro nga mga lugar Ibo to. ta sa lapos to sa Pagao. Wala ka nung lalanda mo.